So welcome back ulit guys sa aking YouTube channel. Isang mapagpalang araw po para sa ating lahat. Short video lang po tayo. May tip lang ako na gustong i-share sa inyo guys, sa mga kaibigan natin na mahilig sa trail o yung mga nagte-trail dyan. Sa mga low budget na kagaya ko, yung walang pambili ng gulong. Tingnan nyo guys yung gulong ko. Halos wala ng spike. Dito lang sa gilid meron. Kaya magbibigay ako ngayon ng simpleng tips para magagamit mo pa yan. Maglalagay tayo ng spike ng gulong na DIY. So ang magiging materialis natin ay ang pinaglumaan natin na kadena ng ating motor o yung expanded na. Yung hindi na natin magagamit. Ito na ang gagamitin natin na spike para sa gulong natin. So tara, samahan nyo ako. So ang unang gagawin natin is ilagay natin ganyan, sukatin natin kung ano yung lapad ng gulong, yun din ang haba ng puputulin natin. Actually guys, may nagawa na ako, so papakita ko lang yung nagawa ko. Ganito siya guys, oh. Actually yung haba nito nakasukat na siya sa laki ng gulong. Kung ano yung laki ng gulong mo, 18 rim, 14 rim hanggang 17, 16, dapat isukat mo to sa gilid ng gulong. Dito mo siya isusukat guys, pabilog na ganyan. Tapos kung ilan yung gusto mo na pahalang na yung spike nya, yun yung gagawin mo. Actually yung ginawa ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So siyam yung ginawa kong, ito yung talagang kakapit sa lupa. So ngayon, tag-ulan, tapos low budget ka, wala kang pambili ng gulong, imahal pa naman yung gulong. Imbis na magpalit ka, kailangan natin magtipid. Gagawa ka na lang ng ganyan, pinaglumaan na kadena. So yung paraan kong gumawa guys para mabuo ko tong spike na ilalagay ko sa gulong, ganyan sa guys, oh. Yan, alamri yan guys. Hindi ko alam kung ano yung number niyan, number 8 ata. Basta yung cyclone wire, yung sinlaki niyan, yun pwede mo ilagay, matibay din yan guys. Yan lang. So ang ilalagay mo rin dito para makabit mo sa gulong, yung lock din niya guys, chin lock. Yan, so kakabit na natin. So makikita natin na wala na talagang spike dito sa bandang taas ng gulong natin. So from 1 to 100%, so mga parang 10% na lang siya guys, kaya wala na talaga. Actually yung nung last na umakyat ako sa bundok, wala na talagang kapit. Mostly nag-i-skid na. So dapat nakahangi siya ng ganyan para madali nating ilagay yung spike nya. Yan, oh. Yan, dapat nakaangat yung gulong. Yan, so kabit na natin. So yung lock din niya guys, yung gagawin nating lock din ito. So kita nyo guys, nalagay na, pero hindi pa yan tapos kasi maluwag pa siya, oh. Nagagalaw pa ng kamay, dapat mahigpit yan, mahigpit. So tuturo ko naman guys kung paano siya higpitan. Ganyang lubid po yung panghigpit natin. Yan, so ipapakita ko paano higpitan yung DIY spike natin.
Tapos na po natin naigpitan yung DIY chain natin, DIY spike pala. Wala na akong sinunod na pattern guys, basta gawin mo na lang yung paikis-ikis na ganyan, basta importante maigpitan yung spike natin. O ganyan o, mahaba kasi yung lubid guys, kaya ginanyan ko na lang. So ganyan lang. Oh, maigpit na siya. Kailangan maigpit, importante ito. Mga spike na nalagay dito. Para kahit bato, maganda yung kapit. So yan. Para sa mga low budget na kagaya ko, mahilig sa trail riding. Pero kahit bago yung gulong mo, wala. Pag madulas pa rin yung daan, lalo na pag ganito, rainy season siya, maganda talaga yung ganito guys, kasi bakal yan eh. Subukan natin kung magiging maganda yung kapit. So tara, subukan natin sa bundok. Kaya stay tuned guys. DR250 Suzuki yan guys. So sabay-sabay tayong akyat ng Mount Palbingan na yan para masubukan ko yung DIY na spikes ko. Yan o. So ayan, dito na ako sa summit. Oh, mamaya picture ako ulit doon. So ito guys yung nilagay ko kanina. Oh, kita nyo, may mga puti-puti kasi yung nadaanan dyan sa baba mapato. Yan, maganda yung kapit guys, walang naputol, hindi na-dislocate yung mga pwesto nya. Nilagay ko kanina, maganda. So maganda yung ganun guys. Ito lang, medyo may kunting gas-gas yung rim ko, pero okay lang yan. So maganda ang kapit guys pag nakaganito ka. Yun nga, putput yung gulong natin. So yan, okay na okay guys. So tara ulit, yun na yung mga kasama ko. So yun, okay, tutod na ako sa kanila.